Ayun po mga kababayan, pindutin na nga natin yung live eh. Nakakainip. Gumagabi na din po mga boss chief Amo um, Sir eh, no? Kamusta po kayong lahat? Ayan. Um, lumipas na naman itong araw ng ano na ba ngayon? Wednesday ano? Mga kababayan, ganun ganun lang. Ang bilis ng panahon. Ang bilis ng araw. Mga bossing, um, ilang araw na lang eh si Mark Ramos niyo po ay eh, paalis na ulit ng Pilipinas. Tapos na yung bakasyon ko. Pero Pwede naman ako mag-extend eh papaalam lang ako dun sa boss ko, boss, baka pwedeng mag-extend no? ng bakasyon sa Pilipinas. Siguro yung boss ko, approve na ako agad nun. O, approve. Sige, extend ka dyan. Pero, hindi, madami po tayong trabaho na kailangan tapusin at habulin dun sa ating maliit na um, pinagkakakitaan dyan, mga kababayan. So, ito nga po, mga bossing. Bago tayo magsimula, dun sa bago pa lang po dito sa ating channel, kakapasok lang o yung ngayon nyo lang po nakita itong channel natin, mga kababayan, ay eh huwag nyo pong kalimutan na pindutin yung subscribe button dyan sa ilalim upang sa ganun, lagi po kayong updated sa mga live stream natin. Kagaya po, ah, halos araw-araw na rin tayo nagla-live ng alas 9, mga bossing eh, no? Um, alas 9 ng gabi at alas 11 ng umaga, mga kababayan. So eto nga, mga boss, no? May mga pag-uusapan po tayo dito. Unang-una na po dyan, putek na yan. Umpisa na natin, no? Unang-una sa ating topic, mga kababayan, yung sa dabaw, no? E alam naman po natin na, kumbaga, si Mayor Baste Duterte, eh, meron daw pagkontra sa droga, mga bossing, no? Laban kontra sa droga, which is, I believe, no? ay ang kanyang ama ang nagpasimula nito, mga kababayan, no? <laughs> hindi lang sa Davao dati at um, ginawang buong Pilipinas mga kababayan at alam din po natin hindi lingit sa ating kaalaman mga boss na kumbaga madami ang tumutol doon sa estilo na war on drugs ng kanyang tatay na si dating Pangulong Duterte ngayon binalik niya so ito po ang balita mga boss shoutout muna kay Ma'am Nenita Umali at kay Ma'am Lynn Kirakawa. Magandang gabi, Sir Mark. Magandang gabi po, ma'am. So, asan ba yun? <coughs> ito yata eh. Ayan. Hindi ako nagkakamali. Good evening, Almond Lee. Ayun lumabas nito. Add to stage. The honors ni uh, Ay. General Acorda at may nabanggit bang dahilan bakit hindi ito natuloy? Hindi pa yan. Mukhang ano. Asan ba yun? Ito yata eh. Ito ang hiling ni House Deputy Minority oh, Leader. Dito. hindi. Ito. Tatlo. Ah, yung kay ano. Saglit lang, mga kababayan. Ha? Yung isa pala. Hmm? Kasi mga bossing, doon sa Dabaw, saglit. <laughs> Inahanap ko yung ano natin doon eh. So, one, two, three, four. Oh, may isa pa kasi, mga kababayan. Kunin ko lang. Video. Saan ba so, yun? Ta, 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 ta. Ta. One, two, three. Bakit hindi nakasama? Eh, nandito to, ah. To. So, oh. Nalis na sa pwesto ang walong pulis. up oh! Wait lang. Ayan, mga boss. Pasensya na, ha? Medyo, ano. Medyo, hindi natin naisama agad doon sa, ano, eh. Sa video. Ayan, nasa ilalim po, mga kababayan. So, ayan, mga kababayan. Inalist. Inalis sa kanilang mga pwesto yung mga polis, mga kababayan, na mukhang medyo sangkot. Ikaw na nga po magbalita, ma'am. Sa sangkot sa anti-illegal drug operations sa Davao City, kung saan mayroong mga namatay na sospek. Base... Oo. Oh. Eh di ba po, ilang araw lang pagkatapos daw po nung pagkaka-announce ni Mayor Baste Duterte, mga kababayan, dyan sa Davao, na ibabalik natin ang Oplantong Hank. Tokhang, pasensya na, no? Eh, ilan agad yung tegi? Pito yata, kundi ako nagkakamali, mga kababayan. Sa tala ng PNP mula January 1 hanggang March 25, 2024. Mula January 1 hanggang hindi pa natatapos yung March, no? March 25 pa lang, ang nategi na, 28, no? 28 na yung nategi doon sa <laughs> sa anti-illegal na pinagbabawal na gamot. Ayan, operation, mga boss. So ngayon, kinwenta ko. 28, mga kababayan. So kung susumahin natin o kung kwekwentahin natin, kada buwan, merong namamatay, may natetegi na siyam na katao kada buwan doon sa anti-illegal drugs campaign nila. Sabi ko, isip-isip ko, bakit ganon? Hindi ba pwedeng masugpo ang droga ng masisave natin yung buhay ng mga tao? Di po ba? Parang mas maganda, parang mas okay kung lalabanan natin ang droga pero nailigtas pa din natin yung buhay ng tao, mga kababayan. Parang ang sarap nun. Di po ba? Dahil ako naniniwala po, mga bossing, na yung mga tao na po yan, may pagkakataon pa din pong, um, ano, may pagkakataon pa din pong magbago. No? Ang pinagtataka ko lang, <laughs> lahat po, no? Yung sa walo na namatay, na nategi, yung sa walo o siyam o pito, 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 na nategi, pagkatapos ideklara ni Mayor Baste Duterte, mga kababayan, lahat ng laban ang dahilan. So may nakikita tayo, ng laban kaya talaga lahat? Mga boss, eh bakit merong mga tinatanggal na kapulisan? O tuloy. 28 ang namatay mula sa 345 na isinagawang operasyon at 424 ang naaresto. Sa natu Ilan ilang percent 'yan? Parang ano na lang po sa sa 345 no na operation dagdagan mo na lang po ng anim yan 10% tegi do doon sa operasyon nila no dagdagan mo lang anim magiging um, 34 na deads no o 10% tegi mga kababayan mataas po yun ha Mataas yun. Kurang bilang, pito naman ang naitalang namatay simula March 22 hanggang March 26. Mula naman okay. sa 21 apat na araw, pito ang tegi. No? Grabe yon. Isinagawang operasyon. Labing pito rito ang naaresto. Pitong baril din ang nasamsam at nasa mahigit sa 1.3 million pesos na shabu ang nakumpiska. Ayon kay PNP Public Information. So ibig sabihin mga kababayan, madami pa ding droga. No? Madami pa ding uh, pinagbabawal na gamot. Mga bossing sa Dabaw. Yan ang ibig sabihin yan, mga kababayan. Madami na uhuli, madami na tetegi, madami na yayari. So sa madaling salita, madami pa din pong nagkalat. No? Although, ako naniniwala po ako kahit papaano, mga kababayan, na nagkaroon ng takot yung mga gumagawa ng mga illegal na gawain, lalo na sa droga, noong panahon na nakaupo si dating pangulong Duterte. Mga bossing. Pero ako mas mas nagagandahan ako, no? Doon sa ginagawa ngayon ng administrasyon. Yung tipo bang okay, sugpuin natin ang droga. Pero ingatan natin ang buhay. Ganun po dapat para sa akin, mga kababayan, ano? Syempre, lalo na po ako kahit paano hindi ko alam lahat ng kamag-anak ko kung kung malilinis ba lahat ng kamag-anak ko. Kahit pa paano, ayaw naman po nating may masawi sa kanila, no? Kung sakali na sila ay kasama doon sa mga gumagawa ng mga illegal na aktibidad na ganito. Mga boss, hindi ba? So kaya kaya po ako eh um, para sa akin, napakahalaga po ng buhay. Kung hanggat maaari po, no, na maisalba yung buhay ng tao sa pagsugpo ng droga, mas maigi po. Tuloy na natin to. Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, bagamat nanindigan ng Davao City Police na lehitimo ang kanilang mga operasyon ay isinailalim na rin ng mga ito sa investigasyon. March 22, kasabay ng turnover ceremony ng bagong Davao City Police Director, idineklara ni Mayor... Sabi ni Ma'am June Bag, Boss Mike, tinulogan mo kami kagabi. <laughs> eh hindi naman kasi ako yon. Si Boss Mike Cervera nga yung pinangalanan mismo ni Banat Bay. Kaya hindi ako yon. Kaya sabi ko, matutulog na ako gabi na madaling araw na. At least enjoy naman doon, di ba? ay ganun po kasi gawain natin mga kababayan. Um, pag po yung medyo nagpapaantok na tayo, talagang yung mga kaibigan natin na mga vloggers yung pinapanood natin. Si Boss Mike Cervera. Um, sino pa po ba? Si Direct Freddy Valera. Ayan, pinapakinggan ko po silang lahat. At eto pakiusap ko sa inyo um suportahan niyo po yung channel no ni Boyet Antonio Jr. kung hindi ako nagkakamali doon sa mismong um full uh, name niya doon dito sa YouTube mga kababayan hindi lang po tayo yung lumalaban o sumasagot doon sa mga vlogs ni Maharlika isa na din po siya doon na tumutulong para matapos yung ano yung ganyan na papadala pa palabas palabas ng ano daw pulboron video wala namang maipakita 'di ba tuloy Duterte ang war on drugs sa siudad ay nagbigay na po ng utos ang ating GPNP through the regional directors para po uh, investigahan po itong mga insidente po na ito at uh, to, uh, para bigyang daan po yung impartial investigation yung pong mga polis po na involved dito sa mga anti illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve sa kanilang mga pwesto dinis armahan to give way to the uh, ongoing investigation and as we speak Alright. kanina po ay kausap ko po mismo yung regional director po ng Police Regional Office 11, si Police Brigadier General Alden Delbo, at pinababa na po niya yung Regional Investigation Unit po ng Pro 11 para mag-imbestiga po kung ano po yung nga uh, nangyari po doon dito po sa mga police operations po na ito. Bagamat yung... nga. Uh... Tama po mga kababayan, hindi naman po porket, okay. Hindi naman po porket gumagawa ng mga illegal na aktibidades yan. Ibig sabihin, ay sige, tegehin mo na lang dyan. Yariin mo na lang dyan. Total naman, ganito, ganyan. You eh, no? Or, hindi, hindi, ko, hindi natin sigurado talaga, mga kababayan, kung talagang, um, ano tawag dito? May ano ko? So ba yun? Kung talagang merong panlalaban na nangyari, mga bossing eh. Di ba? Dapat investigahan ang tokhang, sabi ni ano, sabi ni Dabaw. Oh, dapat investiga ang Tokhang sa Dabaw ni Baste, Clark Benitez. Ayan, tuloy. Uh, mismong city director, nakausap ko din po personal kanina. Okay na yan. No? So yun nga po mga kababayan, kailangan investigahan. Hindi yung porkit na, oh, etong mga to eh, gumagawa ng mga illegal na aktibidades, eh, hayaan na lang. Hindi po, may karapatan pa din po yung mga yan. No? Hindi natin sa pinagtatanggol nila sila, no? Hindi natin sa pinagtatanggol pero ang mas maganda po mga kababayan eh yung tipo bang um ipatupad yung batas, gawing um peaceful ang Pilipinas nang hindi tayo lumalabag sa karapatan pantao ng bawat isa, mag mga kababayan. Okay? So next natin mga boss. Sa susunod nating topic eto, um Shamtegi no. Shamtegi kada buwan. Pero I yun, mean, hindi pa natatapos yung March. ay eh. ano na? Um, 28 na. So, ito nga po, mga kababayan. Yung pangalawa natin. Teachers Party. Ayan, si Act Teachers Party List. No? Franz Castro, mga bossing. Gustong ipatawag. Isa na din po si Pangulong Duterte. At kasama na din po si, ano? Si... <laughs> yung... Yung attorney, yung lawyer na Gallible madaling magpapaniwala. Nagpapapaniwala po mismo doon kahit walang nakikitang ebidensya. Ang ang hindi pa kagandahan nito mga kababayan. Kasi SMNI wala nang pangkisa, di ba? Doon sa blog ng SMNI. Bakit oh, ba, Mark, bakit mo tinatawag na blog lang yung SMNI? Eh wala nang prangkisa 'yan. Parehas na lang po ng ginagawa natin 'yan, mga bossing. Doon sa blog, no? ng SMNI, doon pa niya sinasabi na na kagaya nun, yung kay Maharlika, sinabi niya, hawak na po ni Maharlika. Tapos kaninang umaga, sabi ni Maharlika, hindi ko hawak. Biruin mo ba naman yun? Oh. Tuloy na natin to. Pagpapatawag kay PRRD at kay um, uh, Roque. Magsagawa sana ng pagdinig ang Kongreso kahit na nakabreak ang Kamara. Ito ang hiling ni House Deputy Minority Leader, Act Teachers Partyless Representative Fran. Wait, may nakakapukaw ng pansin natin dito. Sabi ni Jose Edwin San Andres, Guys, could it be possible yung war on drugs sa Davao para ilihis yung arrest warrant kay Pastor Kibuloy? Um, maaari, posible. No? Posible. Yun lang po ang masasagot ko dyan. No, dahil hanggang ngayon, eh, wala pa. Hanggang ngayon, eh, hindi pa na si Bossing no? Mukhang um tingin nyo, eto tingin nyo. No? Tingin nyo pag naaresto siya. Pindutin niya kaya yung vibrator. Lumindol kaya. Wag naman sana. Wag na. Pastor, wag naman, ha? Wag naman. Tatanungin ka lang naman don Hindi. <laughs> wag mong pipindutin yung vibrator ng mundo. Okay? Sa so, tuloy na natin 'to. Ms. Castro. Buling nanawagan ang makabayan black lawmakers sa liderato ng Kamara na magsagawa ng pagdinig. Kaugnay ng inihain itong House Resolution No. 1216. Patungkol ito sa sinasabing pangako umano ng Pilipinas na tatanggalin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal gaya ng sinasabi ng China. Mga kababayan, ako po hindi po ako pro makabayan black. Okay? Dating nga tawag natin kabag eh, no? Hindi po ako sa pro makabayan black. Pero mga bossing, kagaya na lang po, no? Mismong sa bibig ni Attorney Harry Roque nang galing yung gentleman's agreement, mga kababayan. Kung isa po sa gentleman's agreement, yung pagtanggal ng barkong BRP Sierra Madre, mga bossing, no? Doon sa Ayungin Shoal, luging lugi po tayo diyan, mga kababayan. Parang sinasabi mo ng tanggalin mo yung bantay nyo dito at kami ang magbabantay. Pero eh mo, mga boss, mga um, ilang taon na makaraan, na naipanalo na natin 'yan. Hindi lang sinusunod ng China, mga bossing. So ibig sabihin, no, malaki ang karapatan natin na tayo mismo o tayo mismo ang magtalaga para magbantay diyan. Tapos sasabihin nung um nung kaagaw mo eh, tanggalin mo yung bantay mo pag dito base sa pag-uusapan natin na gentleman's agreement natin, ano? Um, sa isa sa pag-uusapan natin o isa sa agreement natin, e tanggalin mo yung bantay mo diyan, yung BRP Sierra Madre. Oh. Naloko na. masasabi mo pa din ba 'yon na na <laughs> sa atin pa din 'yon? 'Di ba? Uutusan ka nung kaagaw mo na, oh. Para okay tayo, tanggalin mo 'yan diyan parang hindi naman okay. ba diba, mga kababayan? Ayon kay Representative Castro, dapat ipatawag sa isang pagdinig si dating presidential spokesperson Harry Roque upang malaman kung ipinagkasundo nga ni dating Pangulo Rodrigo Duterte ang Ayungin Shul at kung ano pa ang mga deal nito sa China. Ito anya ang ma Kaya po hirap na hirap tayo mga kababayan, kaya po um, ganyan ganyan nangyayari. Bomba ng tubig, panggigipit sa atin, Di po ba? Mga bossing. So, gustong malaman niya yon ng kamera ng kongreso, mga kababayan, kung ano pa yung ipinag nila. Kasi base doon sa mismong sinabi ni roke mga kababayan, tubig at pagkain lang ang pwedeng ipasok dyan sa <laughs> Diyan sa, kumbaga, tubig at, um, tubig at pagkain lang ang pwedeng dalhin. So tayo, magdadala tayo ng mga repair kit, ng mga panggawa para kumaga makapagstay yung bantay natin doon, no? Sa BRP Sierra Madre. Bawal 'yan. Lugi din tayo doon, mga kababayan. Malaking lugi tayo. Hindi ko nga alam kung bakit naipagmamalaki pa nila, no? Na eh talaga namang may gentleman's agreement diyan si dating Pangulong Duterte at ang uh, China, no? Doon sa agreement lumalabas lugi tayo, mga boss. Luging, luging Aring dahilan kaya hinaharas ng China ang Philippine vessel sa sarili nating exclusive economic zone kaya dapat maungkat ito. Ginawa ng mambabatas ang pahayag matapos kumpirmahin ng dating palace official na nagkaroon nga ng gentleman's agreement ang dating presidente sa Beijing patungkol sa pinagtatalo ng teritoryo. At bagaman Ay. hindi tratado o hindi nakasulat, nagkasunduan niya ang dalawang bansa sa pagpapanatili ng status quo sa Ayunin Shoal. Yun ang maganda, no? Mga bossing. Maipatawag nga si Roque, no? Sa kongreso para malaman talaga lahat, no? Total naman, total naman ay eh, nakikita na natin doon sa mga blog nila sa SMNI o DZAR, nakikita na natin mga bossing, no? At naririnig na natin mismo sa kanila na talagang may gentleman's agreement. So para mas maging safe ang Pilipinas, mga bossing, kailangan malaman lahat. Ano yung mga pinag ipinagdeal nyo? Ano yung mga pinagkasunduan nyo? Makita natin kung ano yung um, lugi natin, ano mga kababayan. Pero isa lang po, 100% titindig ang ating Pangulo para pujaan sa ating ano, mga isla dyan, mga kababayan. Ibig sabihin, hindi magdadala ng repair supply sa BRP Sierra Madre at hindi rin magkakaroon ng iba yung improvement sa mga estrukturang itinayo ng China sa pinagtatalo ng teritoryo. O mo, ano? biruin mo tayo repair kit o pang-repair pang nung sasakyan no? na nagbabantay sa atin, mga bossing. Bawal na bawal. Pero po sila, halos nakapagtayo na sila ng mga estruktura doon halos makumpleto na po nila. Naloko na. Nang kasunduan nila, status ko. Walang mm walang magagawa ng kahit anong improvements at uh, walang magiging problema. So pag <laughs> Ngayon, nagkakaproblema po tayo, mga kababayan. Siyempre, alam po ng ating Pangulo at alam po ng sambayan ng Pilipino na, kumbaga, naipanalo natin dati yan. Oh. Ayaw lang irespeto ng China. Oh. Tapos malaman-laman mo, hindi pala tayo makakilos doon dahil nagkaroon ng gentleman's agreement, mga bossing. Pating ko sa ayungin, ang usapan talaga, dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, tubig at pagkailangan dadalin doon sa mm -hmm. uh, Sierra Madre. No? Pero ang reklamo ng mga China ngayon ay uh, taliwas doon sa naging kasunduan nung uh, nakaraan, ay nagdadala sila ng mga Uh, repair equipment no para nga ayusin no? yung uh, yung pagdadala natin ng mga repair equipment para ayusin yung BRP Sierra Madre bawal mga kababayan <laughs> gago bawal oh sino po ang lugi doon no siguro ini ito iniisip ng China mga kababayan oh ganito sige um, papanatalihin natin no na may laban ang Pilipinas dito sa mga isla na to pero ito yung mga condition namin. Bawal kayong magtayo ng struktura, bawal kayong um, ayusin o i-repair yung BRP Sierra Madre. Mga kababayan, pag tuloy-tuloy na hindi na i-repair yung Sierra Madre, eventually, in future time, mga boss, si Ryan, lusaw na yan. So ano po ibig sabihin nun? Wala nang bantay tayo doon. Mga kababayan, hindi nyo ba naisip yun? Nung sa panahon na um, nakikipag-deal kayo sa China, nakikipag-usap kayo sa China, hindi nyo naisip yon Ako simpleng tao lang po. Simpleng vlogger, mga kababayan. No? Pero pag pinagana mo yung common sense, mga kababayan, yun ang magiging ending. No? Hihintay na lang ng China na, kumbaga, wala na. Dahil, dahil, pagkain at tubig lang ang pinagdil natin sa kanila, ang maipapasok nila, wala na silang magagawa dyan. Hanggang sa mabulok, hanggang sa wala na. Tunaw na yan. Tapos, ang laban. Di po ba? Diyos ko po. rocky paliwanag mo yan. Sir, paliwanag mo yan. Ako, pabora ako na kailangan um, ipatawag nga sa kongreso itong si... Um, rocky mga kababayan para mas malaman natin kung ano pa yung mga ipinagdeal o yung mga Um, nako. Kung ano pa yung lugi ng Pilipinas sa usapang sa usaping ito mga bossing. Asia ah, ra Kaya ganyan ang nakikipagsyon ng China. Subalit ayon kay Atty. Roque, ang kasunduan ito hindi na ng humaliling Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. K Sorry, yes, correct. Oh. At yan naman po ang nagugustuhan lalo ng mga kakamping. Isa po yan sa nagugustuhan ng mga um, kakamping dati, sabi ko, eto mga kakamping na to, um, ang gagawin lang nito, kung eh, kumbaga, ano tawag dito, ang gagawin lang itong mga kakamping na to, uh, maging again sa Pangulo, kahit maganda na yung pinapakita nila. Pero hindi po. No? Hayagan po nilang sinasabi na sumusuporta kami kay PBBM dahil nakikita namin yung, pante, yung pagtindig ng Pangulo yung pagiging matapang ng pangulo para labanan no yung pang-aargabyado sa atin ng China oh Kaya sa ngayon, Anya, mas agresibo na sa mga hakbang ito sa pinagtatalo ng teritoryo ang China. Siguro nagkamali sila na hindi naman pumapayag na gano'n ang uh, ang pulisiya ng PDBM. No? Pero sa tingin ko, ang realidad, kung talagang patuloy na magpapadala tayo ng mga construction materials at repair materials dyan sa Uh, PRP uh, Sierra Madre, eh ganyan ang magiging reaksyon ng China. Baka maging, lalo pang maging agresibo. Itina lalo pang maging agresibo. Isa pa po dito, mga kababayan, yung topic number 5 natin, ipapasok ko dito, sa, kung baga, sa, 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 after nitong KRO, okay, mga kababayan. Yung opinion ng DDS para tigilan tayo ng China. Ito po. Oh, nasan na? Ito na yun ah. Oh, wait lang ha. Ayusin ko lang. Para lumabas. Ayan. Wala. Oh. Saan ba to? Wait lang. Lagay natin. Yan na. Ayan. Sabi dito, paano daw po how to ease tension with China PBBM should resign. Ano? Turnover rains reins to BP Duterte, says Alvarez, mga kababayan. Hay, nako, hindi kaya, eto ha, ano ko lang, base doon sa aking pag-aanalisa ng mga sinasabi nilang ganito, mga bossing, hindi kaya, <laughs> ayoko sabihin eh. Pero kung mag ano ko lang, opinion ko lang o pag-aanalisa ko lang, hindi kaya nang gagaling sa puwersa nitong mga to, no? Yung, oh ganito, ganyan, gipitin nyo lalo. No? Gipitin nyo lalo ang bansang Pilipinas, ang aming Pilipinas. Oh. Para mapilitan sila na pababain si PBBM. At mag over ang aming vice-presidente. No, yun ay eh, para sa akin po, mga kababayan, ngayon-ngayon ko lang naisip habang nakalive tayo, mga bossing. Pwede? Posible? Di ba? Um, Kumbaga, ganito yan eh. Alam naman po natin na kung gano'n sila kaklo sa, sa, China eh. O, oh. oh, mga bossing. Ganito, kunyari, um, ako, DDS. Kung sino man sila, no? Na Poncio Pilato. Mga bossing, ganito. Eh, kung gusto nyo na manatili ang ating um, pag-uugnayan, no? Eh, kailangan makipagtulungan kayo sa akin. Sasabihin ng China. Sa paanong pakikipagtulungan? O, oh hindi nyo kasundo yung ano eh, hindi nyo kasundo yung Marcos administration eh. Eh kami, lagi nyo kasundo. Okay kayo ka sa amin lagi. So, mas gipitin nyo. No? Ito, analisasyon ko lang po doon sa naiisip ko mga kababayan, no? na posible na hindi malayo. No? Hindi nyo kabi, hindi nyo, ano eh, hindi nyo kasundo ang administrasyong Marcos eh. O. Gipitin nyo mas gipitin ninyo. Tapos, palalabasin namin, kaming mga kumakausap sa Pilipino, palalabasin namin na gusto nyong mapahinto ang China sa panggigipit sa atin. Kasabay na din po yung mga pananakot nila sa taong bayan. No? Kasabay na din po yung pananakot nila na um, uh, gagirahin na tayo ng China, yung mga ganon, mga kababayan. Hindi basta-basta gagalaw yan. Oh. So ganito, sasabihin namin sa taong bayan na kung gusto nyo matapos o hindi matuloy yung gera, tingin ko ito din yung sinasabi ni um Sek Gibo Chudoro eh, no? Huwag tayong magpapaniwala sa black propaganda. Oh. Hindi namin isusubo ang mamamayang Pilipino sa delikado. 'Di ba? So palabas nila hindi nyo alam magkakaroon na ng ano, digmaan sa West Philippines. Sea. Eh. Gagirahin na tayo ng China. Tapos kasunod nito, eto. Gusto nyo mapahinto ang China? Mapakalma ang China? Pag-resign ninyo si PBBM. O, tapos turn over natin si Inday Sara Duterte, si BP Duterte. oh, mapakakalma ang China. Ayan! <laughs> Ulitin ko mga kababayan, yung kinwento ko na yon o yung pag-analyze ko na no, yon mga bossing, naisip lang po natin na posible na ganun yung kanilang um, strategy, mga bossing. Hindi po malayo kasi No? Sige, bombahin nyo ng bombahin. O, ratratin na nyo ng rat Hanggat hindi napapababa yung presidente. Dahil kami, kaalyado nyo kami. Ayan. Kaya kumukonekta kung kung titingnan natin, kumukonekta do sa sinasabi ni ano eh, Secretary Gibo Chodoro, mga kababayan eh. Huwag magpapaniwala sa mga black propaganda. No? Huwag magpapaniwala sa mga black propaganda. Mga bossing. 'Di ba? Sabi ni ano, yan sila kahit anong gawin ni PBBM, di pa din sila masaya. Paging AFP, please investigate if there is a kudeta in April 10 to 15, sabi ni Clark Benitez. Sabi ni Ma'am Lynn Garcia, posible. O, sabi ni Bulaang Chismosa, ah, magandang gabi sa lahat, mga classmates at mga bashers. Ayan, igigrit nyo din yung mga bashers natin, di ba? Sabi ni Ma'am Vilma, Belmo, um, Belsonda, at at kasing mapaupo si Sarah Mau para makaiwas sila sa pagpasok ng ICC. Boss Idol, ah uh, gera to gera, sasabak ako para hindi lang makuha ang ating teritoryo. Ayan. Alam nyo po mga kababayan, ha? natutuwa ako sa mga kakamping. Sila pa po yung mas nakaka-appreciate sa ating presidente kesa po doon sa simula ng eleksyon, eh ang akala natin, itong mga kakampi natin ay eh, kakampi talaga. Kaya lang, parang sila po yung nagiging kalaban ngayon, mga kababayan. No? Ano, Alvarez? Para isuko si Sarah ang Pilipinas sa China? Ayan. Hindi din po may iwasan na isipin ng taong bayan yan. JMES o James, pinaglaban ni Pinoy, pinayagan ni Duterte. Kaya pala, kung makapagbintang kay Trillanes, siya may gawa. Mark Bidegas, kanina napanood ko sa GMA News, iginigit nga niya um, na may gentleman's agreement. Pero kahit may kasunduan sa salita lang, wala sa papel. Kaya dapat lang investigahan niyang dalawa, si Duterte at si Roque. Mas okay yan. Praise the, praise the father. ano ba yan? Praise the father na yan. Uh, hindi ako updated just sa praise the father. Mga kababayan, um, andito po si Direct Freddy Valera. Kagaya po nung nabangkit ko sa inyo, mga boss, nung nag-uumpisa pa lang ang livestream natin, yan po, sila-sila po yung aking mga pinapanood. Kaya kung gusto niyo makakwentuhan, makipagkwentuhan abang nasa comment section, um, sundan nyo po at i-follow nyo yung Direct Freddy Valera official, mga bossing. Lagi po ako nandyan sa live niyan At makikipagkwentuhan ako. Eto mga boss, hindi ko pa na, na i-message si Direct Freddy Valera eh. Pero etong message ko to, sasabihin ko sa kanya eh kasi um, Ayoko naman bumanat o ayoko naman rumesback o mag uh, debank mga kababayan ng Biyernes Pero kapag ka sila hindi nagpatigil, wala tayong magagawa. Kahit Bierne Santo, kailangan ipaintindi natin sa taong bayan kung ano yung mas okay. Mas ako ah, ano yung mas tama, di ba? So, gusto niyo po bang malaman kung saan nagumpisa si Derek Freddy Valera? Ayan. Gusto niyo po bang malaman? Um, kung ano yung pinaka lowest point ng buhay ni Mark Ramos. Eh kapag napapayag po natin na na mag-collab kami ni Direct Freddy Valera, mga bossing, eh yan po yung episode namin para sa Biyernes Santo. No? Um, talagang yung buhay ko, mga boss, masasabi mo na, oh, lowest to the lowest point. Ayan. Diba? Eh, kalkalin din natin yung si Direct Freddy Valeria. Ano? Para naman, kumbaga, Biyernes Santo eh no tapos may background na parang ano tun tun <laughs> yung parang medyo maalaala mo kaya ang tema no mga kababayan ay bongga sabi niya praise the father okay so tuloy tayo lumipat tayo do sa pang-apat nating um pag-uusapan yung pang-apat mga boss alin na ba to yung ko lang yang yan oh yan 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 hindi ito Gcash number, kaya walang online limos dito. Walang pakapikape, okay na yan. Wala nang pakapikape, okay lang yan. Alam problema po dyan, mga kababayan. No? Pakapat! Ang tagal. O, oh, ito, General Paul Boron. Number 3 kasi nakasulat eh. General Paul Boron case. case. Malapit nang mapukusan ni um, Akorda. Bakit po at paano po natin nasasabi to mga kababayan? Dito tayo. Magandang tanghali sa iyo, Aga. Itinakda ito sa April 1. Sa Pecha na bang ibinigay kung kailan ano, i-reschedule yung retirement honors ni General Acorda at may nabanggit bang dahilan bakit hindi ito natuloy? So ito nga pong pinag-uusapan sa balita na to mga kababayan, ay yung um, retirement po ni General Acorda mga kababayan. Tuloyin natin bago tayo magbigay uh, ng opinion natin. Magandang tanghali sa iyo aga, itinakda ito sa April 1 sa lunes. Hindi na aga nagbigay ng rason ang PNP kung bakit inurong ng palasyo ang retirement ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. at ang change of command ceremony na sana... Ito, ito tanong po mga kababayan. Tanong po. Kung sakali no, na nagustuhan ng presidente yung serbisyo no, ni General Acorda, mga kababayan. Tanong talaga to ha, tanong talaga to, wala akong idea, no? Pwede pa ba siyang patuloy-tuloyen, no? Pag-extend din ng isang isang taon pa, mga kababayan, kung sakali. Tanong talaga to, no? Kasi sa nakikita ko, mga bossing, iba yung ano eh, iba yung iba yung pagmamahal ni General Acorda, no? sa ating bayan. Sabi ni June Bug, no, my age limit. Yun lang. No? Anyway, mukhang, mukhang matutuluyan na. Mukhang mapapadali na si, ano, si, si General Pulburon. Tapusin muna natin to. Ay kaninang umaga gagawin. Pero hanggang ngayon kasi aga ay wala pa rin inilalabas na pangalan ang palasyo sa so, kung sino ang magiging kapalit sa presto ni General Acorda. Ang mali wala, pang kapalit. Sabi naman ni Tita Katie, pasok pa si General Acorda o pasok pa sa age limit. So, maaari at posible pang magpatuloy kung talagang ano. Nako. Eh, basta mamaya mamaya yung reaction natin. Inaw lang ay ilang araw nang naghahanda ang Campo Crame para sa turnover ceremony. Magtatapos kasi ang extension ng termino ni Chief PNP sa March 31 sa araw ng linggo at dahil nga bukod sa weekend ito at holiday pa, Sinabi ni Chief PNP na dalawa ang petsa na ikinoordinate ng PNP sa Malacanang. Ang isa ay ngayong araw sana, March 27, bago ang holiday. At ang isa naman ay sa April 1 sa lunes, makalipas ang holiday. Sa ngayon... So sa madaling sa ta, mga kababayan, paparating na po yung retirement ni General Acorda. So sabi ko, bakit nasabi ni Mark Ramos na mas mapopokusan na si, ano, si General Paul Boron? Bumalik tayo doon sa, siguro, Um, dalawang buwan nakaraan o tatlong buwan nakaraan mga bossing no may na itong si General Pulburon medyo naapektuhan tong tao na to alam ko naapektuhan to yung dati ako po mga kababayan although hindi ko nagustuhan yung kanilang mga ginagawa ngayon na yung mga mga way ng pagbablog nila na Marites style, no? Tapos naging utu uto kay Maharlika. Nalulungkot pa din ako, no? Nalulungkot pa din ako para sa kanya. Kasi damatans na din po mga bossing eh. No? Kung ngayon kung mapapanood nyo si General Pulburon o si Makanyas, mga kababayan. Ang laki ng ano, ang laki ng parang medyo umuumpis yung muka, Kita mo yung pagka-stress sa mukha, mga bossing, no? Pero, kagagawan din po kasi nila yun eh. Ano? nag siya. Na sinabi niya, AFP at PNP, binubulungan na mag-resign uh, si PBBM. No? So, sa madaling salita po, mga kababayan, kung iaanalisa analisa ng taong bayan yung sinasabi o binlablog nila at naniwala sa kanila, mga bossing, ang mangyayari po dyan, iisipin ng tao, nako, may kudita na ba? Magkakaroon na ba ng, gan ng ganong ano? magkakagulo na naman ang bansa natin. Madami po sa taong bayan ayaw na po nung ganoon, mga kababayan. Mas okay na sa kanila yung ganito. Simple. Tahimik, no? Um, tahimik. So ngayon, mga kababayan, magkakaroon na ng, um, ng oras si General Acorda kapag po, no? Ito ay retirado na. Mas mapupukusan yung mga sinampahan ng kaso. Kung hindi uh, kung maaalala nyo po, si General Acorda ang nagsampa ng kaso dito kay Makanyas. Kaya nga po eh, oh. Todo todo todo, todo si Maharlika kay Makanyas, no? Na ginigipit ng pamahalaan. Nung una po, mga kababayan, nung hindi pa sinasampahan ng kaso, no? Ni General Acorda si Makanyas, Kumbaga, inaano nila, tinetesting the water nila si ano. tinetesting the water nila si General Acorda. Tipo bang eh gano'n, eh bakit papatulan mo eh balat si Buyas ka kapag ka ganoon. Ganyan. Hindi pa sila bumabanat. Noong naramdaman na nila at narinig na nila sa balita, no? Na talagang itinuloy, talagang kinasukan um, si Makanyas, mga kababayan, si Pulburon. Ayon, iba na yung banat. Anakorda, anaconda na tawag nila mga bossing. So ayun, mas mapopokusan na mga bossing. Eh talagang siguro po mga kababayan. Kung ano po ang itsura ng pagkaka-stress ni Macanyas ngayon, mas madodoble pa po yan mga bossing. Sabi dito, alam na kasi nilang walang chance si Sarah sa next election after nilang inumay mga tao, ang mahirap lang baka si Tulpo manalo. So sana tumakbo si Gibo, sabi ni Sick Beats Crew. Sabi ni Junebug, December 3, 2023, dapat retirement date na niya. Na-extend lang siya. Na-extend lang siya if may security threat or may gera. Pero kung sakali man, mga bossing, um, kung sakali man po, mga bossing, na matuloy yung retirement niya, mga kababayan, ay eh sana okay din yung pumalit, no? kagaya ni General Acorda. Big news ka! Olympic fake news doon? Yung kinasuhan, yung kinasuhan si Macanyas. Fake news ba yun? Eh, na, naibalita pa po yun. Sabi ni Tita Katie, yes! Push! Gibo For president? Eh, paano ito? Tanong lang. Paano kung gibo For president? Tapos nagtuloy-tuloy yung magandang um, ginagawa no? ni Senator Risa Ontiveros. Paano kung president gibo, vice president um, Senatora, Senador Risa Ontiveros. Okay sa yan, okay sa yan. Ayan. Tanong lang yan, ha? Tanong lang, hindi ko pinupush yan, mga kababayan. Um, President Gibo Chodoro, Vice President Risa Ontiveros. No? Tanong lang yan, okay. So, pumunta naman tayo sa next topic natin, mga kababayan. Makanyas. Ay, nako. Lalo ka may stress nito. Panglima nating top, ta panglima nating topic mga bossing. No? Panglima natin. ba? iniintay ko tong topic natin eh. Topic number one, o yung um Sham kada buwan. Duterte Roque papatawag, posible ipatawag General Pulburon case. Yung panglima natin, Ato. Sino tong magre-resign? Ayan, mga kababayan. Sino tong magre-resign, mga kababayan? So doon sa ating topic na to, sa sino ang magre-resign, mga bossing, isinusugal ni Mel Robles, no? Ang general manager ng PCSO, ang kanyang trabaho, ang kanyang posisyon, no? Kung meron daw pong makapagpapatunay, mga kababayan, na may dayaan sa PCSO no, mga kababayan. At lagi natin tatandaan, no? Bawat taya niyo pala, bawat taya natin, mga bossing, ay kumbaga may, may na itut naitut, na naitutulong eh mga kababayan, kada taya ninyo. So ngayon, 'yan pa lang uh, oh, mga kababayan, yung kada bola niyan isa-isa tinitimbang pala 'yan, no? Sabi niya nga dito dun sa interview eh, ito ang pinaka-boring sa lahat. Aro-araw mo nang ginagamit yung mga bola, aro-araw mo nang ginagamit yung mga bulilyo, aro-araw mo pa ding tinitimbang, mga kababayan. Isa doon sa kinwestyon nila, mga bossing, no? Isa doon sa kinwestyon nila, mga kababayan, is um ano daw yung kumbaga bakit may isang tao na halos 20 um uh, beses tumama, mga boy bossing, no? halos 20 daw po tumama. So ang paliwanag naman diyan, naintindihan ko naman ng maigi agad mga kababayan, no? Na um kunyari tayo po mga mananaya. Ako kunyari tumama ako 4,000, 3,000, hindi ko kabisado yung mga um, amount ng mga ano eh ng mga jackpot eh, no? Pero ang alam ko, merong balik taya dyan. Kung ako, kagaya ko, tumama ako, 500 piso, Sempre pupunta ako doon sa outlet na pinagtamaan ko. Ang gagawin ko doon, oh pakiano mo na lang to. No? Paki-kuha mo na lang yung premyo ko. So ganun din po yung iba. Sa isang outlet, libo-libo po ang tumataya, mga kababayan. So maaari at posible na meron din pong tumatama, mga kababayan sa loob ng isang buwan, no? Na higit 20, higit 100. Mga bossing, yung mga tumatama take note ha, etong 20 ka tao mga bossing na etong 20 na 20 ah, dalawang beses na tumama, no? Na sinasabi nila na isang tao kumbaga mga kababayan is hindi po jackpot. Hindi po jackpot yung mga tinamaan. Pero gaya po ng sinabi ko, kunyari 20 sa atin tumama tapos tagi 1,000, baliktaya 20, isandaan, si So ipinapakisabay na lang po ito, mga bossing. At meron pa, meron pa. Meron pa po isang sinabi, mga kababayan, na kaya naman po pala talaga nagbawas, no? No, kumbaga mga outlet, mga kababayan. Nililinis po nila yung PCSO. Paano? Kasi mga boss, <clears throat> sa PCSO, meron din palang canceling ng taya. So ano tong diskarte nung mga iba na ganito? No, ibang mga outlet. So ang gagawin, tataya kayo. <clears throat> pag taya nyo, pag alis ninyo, ikakancel yung taya. Mga kababayan. So kung ikaw may hawak ka <clears throat> nung resibo, no? Na akala mo buong akala mo eh ikaw ay tumama. No, yung pala kinancel yung taya mo. Kasi siguro iniisip ng ibang mga outlet na malabo naman tumama yan eh. No? Pag tumama yan, suntok sa pader yan eh. Eh paano kung natyambahan mga kababayan na talagang tumama? Eh di sakit sa ulo. Ano lang ang sasabihin 'yo Nag-error yung system eh. Ganun ang nangyari eh. Oh. So nilinis po nila yung buong PCS at, at tinanggal nila yung mga gumagawa no? nung mga nagka-cancel nung mga taya. Mga bossing. Kaya ako naniniwala ako dito sa sinasabi ni ah um, uh, sabi ni sabi ni Maharlika. O tingnan niyo mga kababayan. Sabi niya sama-sama tayong maging milyonaryo. O, oh, yun na daw po yung ebidensya na. Kaya po ako naniniwala na hindi itataya no, ni Mel Robles ang kanyang uh, trabaho, ang kanyang posisyon as a general manager kung alam niyang medayaan na nangyayari sa PCSO, mga bossing. Ako po, like, lagi ko sinasabi, mga bossing, hanggat nakakatulong sa taong bayan, okay tayo dyan, mga kababayan. Hanggat walang nakikita na um, pandaraya, tulungan natin ang PCSO sa pamamagitan ng pagtaya, no? Sa loto, patuloy na pagtaya at magtiwala tayo, no? Na malay nyo, kayo talaga yung manalo. Oo. Oh. Malay nyo. Ako nga eh, talagang sabi ko, Um, kung nakakataya lang ng ng loto sa ibang bansa eh ginawa ko na. Aaralin ko nga yung iloto. E okay? So mga kababayan, sakit sa likod. Kanina, nag-live na tayo isang oras ngayon, isang or 48 minutes naman po. Magpapaalam na din po ako sa inyo, no? And family na, ah, sabi ni Champoleb, online taya na lang mas madali. Ayan, kailangan lumabas ng bahay, mabilis din ang pag credit sa account pag nanalo maliban na lang kung jackpot dahil personal eh pagka personal ako nanalo eh talagang pupuntahan ko 'yun. rerek, rerek tahan ko na 'yun mga kababayan ano. Rerek tahan ko na po 'yun. Oh. So 918 viewers na kanina 1200 um uh, paglabas niyo po wag niyo pong kalimutan na i-like ang ating live stream at wag niyo pong kalimutan na i-subscribe kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe dito sa ating channel. Muli po ako yung magpapaalam na paki-share nyo na din po itong live natin mga kababayan. Paalam po and God bless sa ating lahat.